Okay mga ka-scooter, tuloy na natin itong engine overhaul natin. Ngayon, gagawin lang natin ay maglilinis tayo ng makina. Hindi ko matanggal itong torque drive. Napa-stock to eh. Bili ko lang to sa junk shop. Kaya try natin kung matatanggal. Ito ang gawa ng daddy na puller. Yan. Ano pala, press. Try natin kung kayang makalas nitong press na gawa ng daddy na to. Tayo ng kalawang. Nice. Kulay ano na, semento. Bungi na. Bilangan natin kung ilang tit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 3, 4, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 200, 233, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 41. Saka
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1741. Sayang, nabungi. 1741 na pala to. Pwede pa kaya to? Sayang. Tapos yung secondary ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Primary pala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. 12. F5A pala to. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 12, 34. F5A gear. Siguro pwede pa to. Wala pang bungi. So may bungi na. Yung secondary. Ariel. Baka ito na lang ang gamitin kong shell para kay Paxi. Masama na kasi yung karang shell nun eh. Puro loose thread na. Siguro to mas maganda. Puport din natin to. Pero baka sa susunod pang vlog. Lilinis muna tayo sa vlog na to. Okay?
Malinis na ang makina. Pati ako, maglilinis na rin. Malinis na.